Yan mga ka-vlogs, prito tayo ng pork chop. Ayan na oh. Happy Sunday, happy Sunday. Saka ano tayo ng for healthy living mga ka-vlogs, pipino at saka alitos. Siyempre, di yan mga wala mga ka-vlogs. Ayan. Yun, mga ka-vlogs, kain tayo. Ito na yung pinrito kong pork chop. At ito yung mga damo-damo. Kasawa natin mga vlogs, oh. Kain tayo. Gutom na ako. Time check, 9:35, pero gutom na ako. Hindi ako nag-breakfast. Go! Mga ka-vlogs, sabi ko sa mga tropa ko rin sa South Korea. Sabi ko, Italis sa Maria City mga ka-vlogs. Shout out sa inyo. Kain tayo. Hindi ako magawa ng content kaya nasipan ko mag-video. Mga ka-vlogs. Mga ka-vlogs, don't forget to subscribe my YouTube channel and support na rin itong FB page ko mga ka-vlogs. Salam! Wala ko di ko inisturbo. Ano pa? Nagigising yan mga 11 na or 12. Kasi wala na ang pasok ng ka-vlog. Kaya, ayan lang natin. Para may lakas na naman mamaya. Mag-games. Masarap kumain mag-isa. Mahirap mag-isa. Mga ka-vlogs. Sino ka na po? Kain tayo. Ikaw. Natigil yung pagkagawa natin mga content, mga ka-vlog. Pati yung YouTube channel ko na pabayaan ko. Sayang. Malapit tayo sumahod dun eh. Kunti-kunti na lang. Maaabot na natin yung ano na. May tira dito yung bangus sa tabi. Oo. Bangus to eh. Kahit na ito eh, kasama ng lunch dito. Ang ka-vlog. Ay tayo. Tama na yun. Iwas ako sa maraming kanin yun. Hindi. May ito na mga ka-vlog. Mamaya kung wala na naman. Don't forget to subscribe my channel mga ka-vlog. YouTube channel. With Martin.
na mga ka-vlog. Ako na. Ako na yun. Bye! See you next vlog mga ka-vlog.